Aleluya! Aleluya! Tayo ay laging magtanod sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Yesus. Sumayin niyo ang Panginoon at rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Tandaan ninyo ito kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaan pasuki ng kanyang bahay. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinhagang ito para sa amin o para sa lahat? Tumugon ng Panginoon, Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain sa kanyang Panginoon sa sambahayang ito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karapatang panahon? Mapalad ang aliping iyon. Kapag nadatnan siyang gumagawa ng gayon, pagbalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, papam papamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon at sisimulan niyang bugbugin ng ibang aliping lalaki at babae at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Bunghigpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di-tapat. Ang, at ang aliping na nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi handa ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakakaalam sa kalooban ng kanyang Panginoon, at gumawa ng mga bagay na nararapat sa kanyang niyang ay tatanggap ng magaang na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay. At ang pinagkaita ng walang ng walong ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ano ba ang pinagkaiba ng isang mabuting katiwala sa masamang katiwala? Sa Ebanghelyo natin, sa talinhaga ni Jesus, ang pinagkaiba ng dalawa, ay paano natin rato ang mga pinagkatiwala sa kanila. Ang mabuting katiwala, sabi sa Ebanghelyo, ay yung taong ina, binibigyan ng karapatang upa, pinapakain ng tama ang, ang, ang mga taong nasa ilalim niya. Ang mga taong sinasakupan niya. May malasakit sa kapwa niya. At yung masamang katiwala, ito yung asabihin niya, wala pa naman eh. So, nagawin niya, pagsasamantahala niya, aabusuhin niya yung mga taong kasama niya. Kaya maganda po para sa atin bilang kristyano, tayo ay pinagkatiwalaan ng Diyos. Tayo ay katiwala ng Diyos. At ang katagang tiwa, ang salitang katiwala, sa gitna noon ay merong tiwala. sa so, may tiwala ang Diyos sa atin at pinagkakalooban niya tayo. Pero anong ginagamit na, ay, ginagawa natin at paano natin dinatrato yung pinagkakatiwala ng Diyos sa atin? At magandang pansinin natin na ang taong mabuting katiwala ay ito ay may malasakit sa kanyang kapwa. Pero hindi lang sana yung pagmamalasakit na paminsan-minsan. Maminsan-minsan ang pagmamalasakit, hindi ho ganoon. Ang isang mabuting katiwala, ang pagmamalasakit niya sa kapwa ay lagi-lagi. Hindi ho minsan-minsan. Hindi ho kailan lang niya gusto. Aminin natin, tayo mga Kristiyano, pagsasabihin natin, gusto ko magmalasakit sa kapwa. Ang iniisip natin agad, oh, magpapakain ako, magpapag-giving ako, magpapalugaw ako. Once a year. Pero, sana wag natin tignan na yun lang yung paraan ng pagiging, pagkakapwa tao. Yung pagtrato natin sa bawat isa, Araw-araw, yun ho yung mas mahalaga. Charity is not only seen if you give to people. Charity is seen by how you treat people. Sa, sa palang walang camera, walang maraming matang nakatingin sa'yo, paano mo tinatrato ang mga tao na malapit at sa paligid mo. Yun po yung paanyaya sa isang mabuting katiwala. To treat the people close to you with love. Care for the people that are close to you and around you. Hindi yung mga gusto mo lang. Hindi yung mga trip mo lang. Kaya ito panyaya sa atin ang Panginoon. Tayo ay tinatawag na maging mabuting katiwala niya kasama sa misyon ng Panginoon. Ang misyon ng pagkalinga sa kapwa. Hindi ho minsan-minsan, pero araw-araw na pagkalinga at pagmamalasakit. Araw-araw ang gawain natin sa misyon ng Panginoon. Hindi ho weather-weather weather weather lang ang pagiging kristyano. Tayo ay kristyano araw-araw. Kristyano lagi. At bilang Kristiyano, tinatawag tayo ng Diyos na maging katiwala niya. Katiwala sa pagmamalasakit sa kapwa. Katiwala sa pagkalinga sa ating mga kapatid. Nakalakbay din natin. Amen.